Good morning Pilipinas! Ako si Bacon Palacio at sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ano ang grounds at kung paano simulan ang proseso ng Declaration of Nullity of Marriage at Annulment of Marriage na nakasaad sa Family Code of the Philippines. Kung hindi niyo pa ako nakikilala, ako'y gumagawa ng videos tungkol sa Philippine Law, Law School at the legal profession. Kung gusto mong panoorin ng ibang pang episode ng aking annulment series, ilalagay ko ang link ng playlist sa description ng video na ito at ilalagay ko rin siya dito. Click mo lang pagkatapos mong panoorin ng video na ito. Ang petition for annulment of marriage ay para sa mga kasal na walang bisa mula sa simula o yung tinatawag nilang void marriage. Ito ang kalamitan na hinahain ng mga abogado para ipabuwag ang kasal ng kanilang mga kliyente at binabase nila ang grounds nila sa Article 36 ng Family Code of the Philippines o yung tinatawag nating psychological incapacity. At ang petition for annulment of marriage ay para lamang sa mga voidable marriage o yung mga kasal na may bisa mula sa simula ngunit may depekto. At ang depektong yan ay pwede mong ayusin pa kung di ka maghahain ng petition for annulment of marriage within a certain period o kaya ikaw ay malayang nakitira or yung tinatawag nating cohabitation doon sa iyong asawa kahit na alam mo na yung depektong yan. Oo nga pala, please turn on closed captions o yung tinatawag na subtitles kasi minsan minilalagay ako mga corrections doon. Ayon sa Administrative Matter number 02-11-10-SC dated March 4, 2003, ang pwede lang maghain ng petition for declaration of nullity of marriage ay yung husband o yung wife. Ang ibig bang sabihin nito ay pag namatay ang isa sa kanila, ay hindi mo na pwedeng ipawalang bisa ang epekto ng kanilang kasal o ng isang void marriage as defined ng Family Code of the Philippines? Sabi ng Supreme Court sa isang kaso ay kahit sinong interesado sa epekto ng isang void marriage, pwede niyang ipawalang bisa ang kasal na yon. Sa kahit anong kaso, basta ito ay related doon sa epekto ng void marriage na yon. Hindi ito katulad ng voidable marriage na pag namatay ang isa sa mga kinasal, forever mo nang hindi pwede ipabuwag ang kanilang kasal. Ang sinasabi lang ng administrative matter na ito, na hinahain lamang ng mag-asawa ang petition for declaration of nullity of marriage para sila ay makapagpakasal muli sa ibang tao. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, please give me a thumbs up. Also, i-share ninyo ang video na ito sa mga social media sites. Ayon sa Article 47 ng Family Code of the Philippines, ang petition for annulment ay pwede lamang ihain ng mga sumusunod na tao. Para sa mga kinasal ng walang parental consent at kung hindi mo pa alam kung anong ibig sabihin ng parental consent, meron na akong video na ginawa tungkol dyan. Click mo na lang sa iCard na ito. Ang magulang, guardian, o yung taong may substitute parental authority doon sa taong kinasal ng walang parental consent ay pwede silang maghain ng petition for annulment of marriage bago mag 21 years old yung taong kinasal. At para malaman ninyo kung sino yung may substitute parental authority doon sa kinasal, ay tingnan ninyo yung Article 216 ng Family Code of the Philippines. In this order, ang lolo at lola kahit sinong grandparent, ang pinakamatandang kapatid ng kinasal na above 21 years old. At kahit sinong 21 years old pataas na nangangalaga mismo doon sa kinasal. Pag 21 years old na mismo yung taong kinasal ng walang parental consent, siya lang ang pwede maghain ng petition for annulment of marriage. At dapat niyang ihain ang petition for annulment of marriage sa loob ng 5 taon pagka-reach niya ng 21 years old. Maliban na lang kung siya ay malayang nakatira doon sa kanyang asawa kahit na 21 years old na siya. So may dalawang mode para maitama ang depekto ng isang voidable marriage. Yung una ay yung prescription o pag napaso ang iyong panahon para maghain ng petition for annulment. Yung pangalawa naman ay yung tinatawag nilang cohabitation. Ibig sabihin nun, kahit na alam mo na ang depekto ng iyong kasal ay pinili mo pa rin makitira sa iyong asawa. Paalala lamang, pag naitama na ang depekto ng isang kasal, hindi na itong pwede ipabuwag gamit ang annulment. Moving on, pag-usapan naman natin ngayon kung sinong pwede maghain ng petition for annulment kung isa sa mga kinasal ay baliw. Meron tayong dalawang senaryo para doon sa partido na nasa tamang pag-iisip. Una, kung hindi niya alam na baliw ang kanyang napakasalan, siya mismo pwede nang ihain yung petition for annulment. Ngunit, kung alam niya na baliw ang kanyang pinakasalan, siya mismo ay hindi na pwedeng maghain ng petition for annulment of marriage. Para sa partido nung taong baliw, ang mga sumusunod ay pwede maghain ng petition for annulment of marriage in his or her favor. In this order, yung mga magulang o yung mga kamag-anak, yung taong guardian o yung taong merong substitute parental authority dun sa taong yun. Pwede ring ihain ng taong baliw ang petition for annulment of marriage kapag nasa tamang pag-iisip na siya. Maliban na lang kung pinili niyang makitira sa kanyang asawa.
pwede rin maghain ng petition for annulment of marriage ang mga taong biktima ng panloloko. Ayon sa Article 46 ng Family Code of the Philippines, ang mga sumusunod ay grounds for annulment of marriage based on fraud. Ang una ay kapag nahatulan ang isa sa partido ng krimen na merong moral turpitude. Tapos, tinago niya to dun sa kanyang pinakasalan. Ayon sa De La Torre vs. Comelec, 327 Philippines, 1144 isang 1996 case, ang moral turpitude ay, it implies something immoral in itself, regardless of the fact that it is punishable by law or not. Ang example nito ay rape, murder, homicide. Ang pangalawang instance naman ay kung yung isa sa mga kinasal ay merong STD, alcoholism, drug addiction, or homosexuality. At ito ay tinago niya sa kanyang pinakasalan sa oras ng kanilang kasal. Yung STD na tinutukoy dito ay regardless of nature. Iba pa yan sa STD na tinutukoy ng Article 45 number 6 ng Family Code of the Philippines. Kung gagamitin mo ang grounds na to para sa iyong petition for annulment of marriage, dapat ihain mo to sa loob ng 5 taon pagka-discovery mo ng katotohanan. Maliban na lang kung malaya pa rin nakatira yung kinasal sa kanyang asawa. Ang mga taong napilitang magpakasal dahil sa pananakot, puwersa o undue influence ay pwede ring maghain ng petition for annulment of marriage. Para mag-qualify ka sa grounds na ito, dapat yung pananakot ay unlawful. Example nito ay yung mga shotgun wedding. Dahil nabuntis mo ako, dapat panagutan mo ako. Kung hindi, kakasuhan kita ng disbarment. Para sa ground na ito, dapat ihain mo yung petition for annulment of marriage sa loob ng 5 taon pagkawala ng pananakot, puwersa o undue influence. Again, exception, kung malaya ka pa rin nakitira sa iyong asawa pagkatapos ng mga yan. Kung gusto niyo malaman kung anong sinasabi ng Family Code of the Philippines tungkol sa impotency bilang isang ground ng annulment of marriage, ay panoorin niyo ang video ko tungkol sa psychological incapacity. Hindi kayan kasama dito, i-upload ko yan in the future, kaya kung gusto niyo mapanood yon, subscribe kayo sa akin channel and hit the bell notification para lagi kayong updated kung kailan ko ma-upload ang mga videos ko. Balikan natin ang STD. Sa Article 45, number 6 ng Family Code of the Philippines, sinasabi dito na kahit sino sa mag-asawa ay pwede maghain ng annulment of marriage kung yung napakasalin nila ay merong STD na serious and incurable at tinago niya sa kanyang napakasalan ang katotohanan ito. At dapat ihain yung petition for annulment of marriage sa loob ng 5 taon pagkatapos ng kanilang kasal. Ayon sa OCA Circular Number 96-2003, dated July 31, 2003, ang petition for declaration of nullity of marriage or annulment of marriage ay dapat ihain sa family court kung saang tumira yung husband or yung wife for a period of 6 months bago hinain yung petition. Kung wala namang family court sa lugar mo, mapupunta yung kaso sa regular regional trial court. Yung petitioner o yung taong naghain ng kaso ang pipili kung saan niya ihahain yung kanyang petition. Ngayon, kung non-resident naman yung asawa, kunwari OFW o foreigner, at hindi siya tumitira dito sa Pilipinas, ay pwede niyang ihain yung petition sa lugar kung saan makikita yung non-resident na asawa niya basta nasa loob ng Pilipinas. Kung may tanong ka o may gusto kong sabihin tungkol sa video na ito, please huwag ka mahiya mag-comment sa baba. Sasagutin ko ang mga comments ninyo to the best of my ability. Kung hindi ko man yan masagot, sure ako yung iba nating viewers isasagutin yan. Para naman sa petition for declaration of nullity of marriage na based on psychological incapacity na tinutukoy ng Article 36 ng Family Code of the Philippines, dapat isaad ng petition ang mga sumusunod. Yung isa o parehas sa mag-asawa ay psychologically incapacitated. Nagampanan ang mahalagang obligasyon ng kasal sa oras ng kanilang kasal. At dapat din isaad sa petition ang mga kilos o pangyayari na nagpapakita na isa o parehas sa kanila ay totoo ngang psychological incapacitated. Ngunit yung mga expert opinion ay hindi na kailangan ilagay sa petition. I will elaborate on this in a future video. Kaya subscribe and hit the bell notification para ma-update ka tungkol dyan. Para naman sa mga abogado at mga law students dyan, dapat lang natin tandaan na ang Article 36 ng Family Code of the Philippines ay isa lamang sa mga void marriages, katulad din lang ng Article 4 ng Family Code of the Philippines. Kung isa sa mga essential or formal requirements ng kasal ay absent, void yung kasal. Yung topic na yan ay diniscuss ko sa episode 1 ng annulment series ko. Again, yung playlist nasa description, hanapin nyo lang po doon. Isa pa sa mga void marriages ay yung bigamous or yung incestuous. Yung cases na mistaken identity, isa pang void marriages yan. Ngunit tatalakayan natin yan sa video ko tungkol sa psychological incapacity. Void din yung mga kasal na tinutukoy ng Article 38 ng Family Code of the Philippines. Ngunit basahin nyo na lang po yan in your own free time, mahaba po kasi yan. Huwag kayo maglala, simple lang po yan at madali lang po silang intindihin. Kunwari, meron kang hinain na petition for declaration of nullity or annulment of marriage. Tapos, nag-grant ito ng regional trial court o ng family court.
Ngayon, pwede ka na bang magpakasal muli? Pag ginawa mo yan, nang hindi mo sinusunod ang proseso ng Article 53 ng Family Code of the Philippines, magiging void pa rin ang marriage mo. Technically kasi, bigamous pa rin ang marriage mo. Nabubuwag lamang kasi ang kasal for the purpose of remarriage kung nasunod mo na ang proseso na nilay down ng Family Code of the Philippines. Please consider supporting me on Patreon para matulungan niyo akong i-offset ang gastos ko sa paggawa ng mga videos na ito. Kung susuportahan niyo ako, ay mapapataas ko ang kalidad ng aking mga videos at mapapadalas din ako ng upload dahil makakapag-hire na ngayon ako ng taong tutulong sa akin gumawa ng mga videos na to. O kaya ay makakabili ako ng mas powerful na computer para mas mabilis kong ma-edit ang aking videos. Paalala lamang, sa susunod na video ay tatalakayin natin ang psychological incapacity at ang iba pang grounds ng annulment of marriage na hindi natin natalakay sa video na ito. At sana nakatulong sa inyo ang video na to. Muli, ako si Bacon Palacio. Salamat at pinanood mo ako and I will see you in the next video.